atong tema karon is now faith pa rin ba? Tanan beginning. So ato yung pinakakutan is this chapter 11. Now faith is the substance of things hoped for. But this morning, after this tonight, atong basahon ang Deuteronomy chapter 14, verse 2. For thou art an holy people unto the Lord thy God. And the Lord hath chosen thee to be a peculiar people unto himself. Above all, the nations that are upon the earth, atong i-concentrate niya sa peculiar. The book of 1 Peter, next page please. But ye are a chosen generation. Kita naman eh. Ang church naman siya. A royal priesthood and holy nation. Again, dinisya po, a peculiar people that he should show forth the praises of him who hath called you out of darkness into this marvelous light. Again, ako di ako concentrate na. Peculiar, pinaka sayo na masabtan. Next slide please. Word uncommon. Nato niya. Kanang dili kasarangan, dili ordinaryo. Ang uban ng namin nga dili ka ordinaryo, extraordinary ka. Dili ka, you are not normal. You are abnormal. You know what abnormal means? Not normal. Ang mga tao na piniling sa Ginoo, naa nagkinabuhi sa dili normal. Kung nakalimutan normal, ang mga anak sa Ginoo, dili normal. Para maklaro, kinahanglan mahimo ta abnormal sa atubangan sa Ginoo. You know, namin nagsulti nila ang tanang tao buang buang dipindi sa nabuangan kay naay mga asawa nga nabuang sa asawa sa bana nga di gibubuang og sunod-sunod sa iyang bana kay basig lugod og lain. Vice versa, naapoy mga bana na murag nabuang na po siya asawa. Buang magiging po ng terma na. Buang po. Ang latest ka na nabuang, at kinitarong na nabuang, na nabuang sa cellphone. Have you ever noticed? Na mong katawa ka lang ikaw lang? Lalo ni katawa man mo, pabog mo man. Ikaw na usap, at tinatawa ka mag-aging, ikaw na usap naman na siya. Ano ko yun? Kaya mga vlog na sito, kasi kakatawa dito, mahihigit katawa. Hindi na magkabati ko, kung dalang tawag na, nga na ito, hindi mo na. Bisan, matulog, magbukong sa hapon, hindi lang ang anak na, hasta ko mga nanay. Ano lang ang cellphone? Ang cellphone nagsumay ba na? Daghay ng anime kaning trabahoan eh. Maglaba. Di pwede biyaan ang cellphone. Mag-CR. Di pwede biyaan ang cellphone. Naagi na cellphone bisa mag-CR. At tukaw sa lamisa, tukaw ka pa cellphone. Magluto o gulay ko na naagi ang pagkasabi na cellphone. Kinahanglan ng cellphone na ay load permanente na kanong na charge puno sa battery o na ay data ito mamalingaw ina-vlog yun na ka na nabukangan sa tanan kasi sa vlog yun na ay natawanan na so ito ipit ay
basta okay na, magkinatawa, maglaba. Kanyang tumaya ni siya kung hindi pa inali ka high-tech, katupag-ipat, kung naman itong imong hutang-udan mag-awit. Ang awit at pinito, mga distraction. Pag-sige ko, chip-chip na ako, hindi ko pinakot eh. Grabe din, gusto nila ba, mag-iba-iban. Hindi na, maglaba, sige ka tao. Sa tanangan mo na, nabuha mo. In general, talanta ng amuang. Tanan po ang pag-inon namin. Ano ka po? Ano yung naniniwag din ang amuang ko? Kailangan ito atong pangonsumos, atong konsultahon si Pablo. Ingon si Pablo, kaya ang chart na ito sa mga ito ng buong beta. Ano bang word ganit kayo gulay? Warak sa tanan. Ang pinakawarak ko dahil kita na. Lahilak ba mo? Lapusin ko na. Kaya pag flap ko na, pinita. At nasabi ka, sa tulog ito, Igos Bible School, at tarong kagiro, conference, mga usada, nakayo ko na, grabe lagi, na maulit, nagpapul-mukul na, kaya kasi ito, kamo nakita nyo lang simpong magugluha mo ko ba? Lakran ko sabi ka, hallelujah! Atau pumunta ko si Pablo, tinuod na ni Glo. Apa? Tinuod na ni Pablo. Nabuang na, ni Pablo. Yes! Ako nabuang, huwag ko nabuang sa kalimutan. Nabuang ko sa paghigugma nganto sa Ginoo. Buang na gihapon. Eh, sa tanang nabuang, kita ang pinakadisiplin na buang. Tanawan ko ni Pablo. Nakabalo mo. So, yung magkasab. At yung magkakaya, talang kumot. Muna na ang peculiar. Hindi nga sa Ginoo. Ang address sa Ginoo sa iyang mga katawan, the church itself, iyang i-address nga, you are a peculiar people. Dili ka kasarangan. Dili ka basta-basta. Dili ka kumot na tao. Ay, lahit ka mong ugali. Lahit na response may isong sa tanang mga sirkumstansya. Ang atong kabutan. Isang problemado pa, awit lang. Ikaw daw, ang pag mo na nabuhatay, ang pagkastipay. Kung kita bisa mo sa problema, sa paliwag pang problema, lagay kayo ng ihon. Habang may buhay, may problema. Agad kasi ko. Naman din nyo, wag mo'y problema, may solusyon. Ang pinagalisyon na solusyon ka na ikaw may solusyon. Kung ang pinagalisyon maroon ka na ikaw apil sa solusyon. Alin mo ang pinag durian? Isa'y mga uling durian ka rin. Di ba mukha ako ng durian? Hindi ko ako. Pwede kami magsakay ka sa tinan, makalis mo. Ang imong tinutang durian. Hindi ka naman tago, muli ka niya balay. Hindi ba mo yan? Kao ka na! Hindi mo ba? Isang mag-ugas ka, magsabon ka, alcohol ka. Oo, yan. Ang sikreto, katong kamahang sa durian, dito kang hunaw, mawala ang baho. Kung ang imong ginahawa, baho na, na itong imong gihunawan, mawala ang baho. Sikreto na! Naay mga problema ng solusyon niya na. Halimbawa, tilas. Ilang tilas? Tilit-tilame. Tilas. Ano na sila naman? Ano lang ka naman? Tulog ba kanina kang problema? Tilas. Tilas. Ano ba tilas sa Ingles? Kung magtilasan ka ganin, panalitan, magtilasan ka, ang tambal ana, pabina mo, ang tambal
limang anak. So hawak ko dito sa bukiran kay natawag ko sa bukiran. Kaning aligato lagi. Kaning mga kasi aligato. Kung kami, hawak ni aligato ay pumaw, ay gagawin dahon, ay dahon nga pati sa kita. Ang tawag sa aligato, kuha itong iyang namon kiskisa, butang sa ito sa aligato, mawa ang kasakit sa aligato. So doon na yung mga inala na kayo takang na problema na kitala ang solusyon. So in return, in general, walay problema, away solusyon. Kung hindi ako problema, away solusyon. So, ingon lagi ka mga pikir. Walang mga problema. Kaya kung alis sa kalimutan, dahil may problema. Pero kinanangalagan sa Ginoo, naman tayo sa ligan. Kanilang doon sa pati Ginoo, nagka-problema ka ako. Ang awa pa ng problema, awa pa ako ng problema, sa problemahan ka na. Murag yung mga problema dito, problema dito, problema dito, ako kanya ito ko. Mga mga tulog, kiniling, problema dito, mga problema dito. Nanglagan ka sa Ginoo, ang tanawa, problema ka. Kanagkaroon ka problema na nakita, awa pa nga nito, pa, di ko naging, di mo nag-entertain. Yaw, kung kung sa'yo problema ka, tumbang ka lang gina, ayaw yung na problema. Kanang sunod, isa-isa lang, may nakakalaban, ayaw mo nang na, kaya kabuang ko na. So salamat ko nga nagkasilabot ka, nakitang ka na ng mga buang. Uncommon. Not normal. Uncommon. Kaya mo na i-iwan sa iyo. Kita mga peculiar. Another term na peculiar is kanang rare. Rare, lisod ang taon na. Baga kung mahitabog na sa mga wild animals, mga endangered species. Alam na ko, lisod, may mga pastor sa lingkod na naminaw, lisod, pangita, mga pastor na utan. Ano yung mga pastor pag-aagit ka lisod, pangita, pastor na utan. Lisod. Pagkaan yung pastor, karena mga pastor kami lahutay yun, kunyang babat yun sa mulahaton, may besang may syutis ko na sila, buhay kami niya. Ay, sir, mo, ano yung nagawin yung tingnan? Okay. Oo, hindi mo natin. Mark. Hindi naman eh. Kung sir, kung presentation or our top of the line, ilan man, kung sir, ang mga mutations, ito lang sa face, dito ka, matapos, ano ka mo face pa? Sir, ang inyong bank statement, pagtanaw sa bank statement, containing balance. Kung saan ba na itong trabaho, sir? Gospel minister. Ay. Sabro. Masya ko ba rin? Nakakumabog sa kasan kaya kinasakyanan. Sabro, hindi kami. Ang dami ko din magutang. Kung sabi mo ko, sige mga pastor, ganito na lang. Kay buwak ng kay kwarta, bumalik ka sa kinantas. Ang katungan ng kwarta, hanang tanan. Wala din ka ng sila. Hindi ka nang fix na sila. Disapprove niya na sa bangko, mga pinansing, tanawag kayo sa bilang ko sino. Ang mga pastor, mga anak, mga pastor na ito, praise God na mga kulihan. Yan, tinarap yung papakalakan. Sige, tanawan ako. Kada 5 katuig, nag-ilis o siya ganyan. Samantala, ang mga manager sa bangko, mapapagtag na puno katuig, usan pa sa kailis. Ang mga pastor, na wahit-wahit lang ito. Yan lang. Ano eh? Ano man na? Bigyan mo sa mga peculiar. Daily basta-basta lang. Extraordinary. Kaya nagsugod ang tanan. Pagtungo. Ikaw karoon. Nagpatsakin na. Nalagan na kasi dito mo. Ayaw pag-una-una sa tinan. Huwag kay partiwa.
partinganan. May partinganan, hindi pa kasi Musliman. Kinahanglan, magtubod ng balay, butangan na ang partinganan. Kaya wala mo sa kinan, bisikleta lang sa akin. Huwag mo na siya itong preparasyon. Ano ito, ang mga sipahan siya kaya, natuong kita nga, motor niya ang kaya. Motor niya, pag-usap, patalagin na kita sa dito. Ang problema na doon, asa yung parking. Hindi lang kayo mura, asa kami. Asa yung parking ng mga sakyanan. So nagsusap ko, kinakakaroon ka mo, magkuna-una kung malit ang mga sakyanan, kung tangi ka ang parking, bahala mo yung sakyanan. Kaya ang sakyanan, magsunod na unaan ay parking. Kaya nagsugod mo na sa una-una, nagkagari ang akong parking, ako mo tang tingin, ang tinigwan na ba na tingin, tayo yung diniputang, ang ulong. Ulong. Ibog kayo gusto mo mabas ng tawa. Ano sila? Ilang-tumbos ka na. Ilang-tumbos ka na. Kami sa kanila si Bibi nga. Kusog mahulog. Hinay mo dagat. Dahil kung magsiyon sa adobo, ang tao, libong ko nga. Ako'y ligid na ko ng dagat. Ako nga di eh. Istek na pulang dapat yung sa isik sa ikulan tumot. Ikulan na ligid ang sa kinanabatin ang unaan ligid. Ano lang? Tutuwag na po sa ito. Tutuwag sa ito para ito pagdaan sa mga basin. Kaya kung kita pa itong mga ulo, kinahulog man. Pagbalik na ako sa kanan, ang among reserva, iliksan sa buwina, buto. Sa musisya, hindi ako lang ang tanaw. Magsipata ko ba? Kaya ako mga sa Ilocano, tagay ko sa kanina, bisa ko sa namin ko kayo. Handa, tagay ko po. Pusong mo mo nung hinay mo data. Ako sa kanan, kaya tingin mo. Mga hapit ko sa katulad na pinawa niyo ko sa lumon. Kaya tanan na kwarta at doon, kasi Pilipinas, kada si mana shop, kada si mana guyod, kada si mana kapit. Ang akong kwarta lagi yan, tumas ako sa gitan. Ay, pamay ko bisikleta sa motor na sigula ali. At kung na ginawa ko ginawa, murad din ito ng takas. Talupan, abong-abugan na ba nila? Tingkong pasanan ako, sige lang kong kabuligin at sige lang kong kamagkaman at sigalong. Alisin na ginawa. Ay, ginawa. Kumang yun. Nag-aabog sa kinan na, kusong kudagan, hinay na tumulong. Nagsugod na sa unang-unang yun. Oh, kanay unang-unang karoon, siguro sa mong sakyanan, kung sa mga model, unang-unang, sa mga pag-ring-ring ha. Kunya, kami sa inyo, tinuunihan na ako sa kinan ko. Oh, nang-anak, manakay na ta. Masa sa kinan ko, ang mag-trasitin sa tagay, wap mamamot ang order. At least, unang-unang, panado na. Muna nagkapitilan sa mga anak sa Ginoo. Ay, ang ating ituuhan na naman, faith is the substance of things. Ano sunod na? Evidence of things not seen. Di managawag sa pagkakit. Buhin mo kang ebidensya, niya, wag pa naman kita, hindi kita pwede. Magpreso ka. Pero Ginoo, maunang mindset mo ng prinsipyo sa Ginoo. Basta, ang iyong pagtuon, murang bisa ka, muna ebidensya sa tutang, huwag manakitnan. Mag-ampo ka, iyon na Ginoo, samtang mag-ampo ka, hindi sa human ka mag-ampo, tuuhin na nagimo na ang nagawag. That is why we belong to a peculiar generation. Dili basta-basta, dili kasarangan, endangered species pa. Di ka masaktan sa kalimutan. Kung ang imong ba na huwag ka mangalagad sa Ginoo, kanunay ka ang katiyawan. Ginoo ba na? Ya, imong Ginoo, tumang ka, magiging mamahaw. Magiging sukat. Kaya ikaw, grabe panalangin sa Ginoo. Magiging pamasahe. Ha?
Hindi, napapa-space. Mrs. Mo! Sinusunod mo ako ka! Ang ito di ba talaga mo siya? Muatod man sa Ginoo. Ingon na Ginoo kung kapiyaran ka namay, kapiyaran ka ginaghan. Magsugod ng Ginoo, testingan ka sa Ginoo, tanahon ka sa Ginoo. How sincere, how faithful, how honest you are! Sugdan mo natin si Christ. Lihat mo, mapubos ang Ginoo. Katong imong ginamit mo, abot. Ikaw eh. Sabi ko na rin, 5 katuig, niabot ka lang ba? Nagsugod ba sa mahuna? Hinahanglan, magkabana mo guwapo. Guwapo. Sa kanila ka naman ako, tall, dark. Ay, nagkakatanong pa. Ginagawas ko katuligan. Huwag ginagawas yung tall, dark, handsome. Huwag yung isang handsome, isang tall, huwag yapon. Requirement number 1, number 2, number 3, number 4. Bahala o dili ko ako, basta maestro. Bahala ako, basta nakay trabaho. Ang punta, lapas sa pitos interview. Iyawan na. Iyawan na, lapas sa interview. Disclassing na niya. Oo, salah. First come, first serve. Nawa na ang iyahang kwalifikasyon. First come, first serve. Pwede ba lagi din tulay si... Kaya kanina, may main ba? Main. Kaya kita pangitapok na ito, nagsugod sa hindi na hulog. Ang imong kakahapon, mo na imong nakuha karon. Ang imong umma, mo na imong makamot ka na imong ginahuna karon. Sigurado nyo ba na? Ayuha ang imong nahuna karon para ang imong umma maayo. Ayaw, ay pagdaw ka na. Wakit may ayaw. Ang umma na ko sigurado ko. Isang ay hapong mo niya. Isa may mga alinagan ng mga rin. Ilanagan sa ito. Para kita ko. Di ba nakatay? NCAA niya ito exam?